Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng quick and easy creamy tahong pasta. And here are the following ingredients. Ang ating first step, magpe-preheat lang tayo ng oil or magtunaw lang tayo ng butter para sa ating paggigisa dito sa ating pan. Preheat na yung ating oil, igigisa na natin yung garlic, yung onions, palalambutin lang natin to. Sama ko na rin yung grated ginger. Pangtanggal lang ng lansa. Tayo lang natin lumambot yung ating sibuyas. Malambot na yung ating sibuyas. I-add na natin yung takang gata. Simutin lang natin. Pwede kayong mag-add ng konting yung pangalawang piga ng niyog. I-add ko na rin yung curry powder. Haluin lang natin to. We'll simmer this hanggang sa lumapot yung ating sauce. Yan, malapot na yung ating sauce. Pwede na natin itong i-season ng pepper. Adjust nyo na lang according to your taste. And of course, yung salt. Haluin lang natin to. I-add na rin natin yung tahong meat. Pwede nyong gamitin yung tahong na may shell pa para medyo maganda tignan. Pero dahil gusto ko yung diretso kain na, tinanggal ko na sa shell. Add ko na rin yung optional ingredients na mushroom. Pwede kayong gumamit ng mushroom na nakakan or fresh mushroom. So, simmer pa natin to for 5 minutes on a low heat na lang. After 5 minutes, okay na yung ating sauce. Luto na yung tahong at yung mushroom. At okay na rin sa akin yung lasa. Pwede na natin itong i-switch off. Yan. Okay na. Ito na yung ating noodles. Then, i-add na natin yung sauce on top. Then, garnish natin ng grated cheese. At yung ating fresh or dried parsley. Dried parsley gagamitin ko ngayon. There you have it, our quick and easy creamy tahong pasta. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.